I don't want to marry her, Dad. She's not my type. Look at her. Para siyang pinabayaan sa kusina. Matigas na tanging wika ni Ruther. Matalim ang tingin na tiningnan nito si Weya. Tiningnan lamang naman siya ni Weya ng blankong ekspresyon. Pero sa loob-loob nito ay imbear na siya dito. <laughs> Abang tigas ng mukha ng mokong na to ah. Harap-harapan akong ipinapahiya at tinatanggihan ang beauty ko. Ang akala niya siguro gusto ko siya. Che? ayaw ko rin sa iyo, no? Mukha kang kawayan. Kumukulo ang dugong wika ni Weya sa kanyang sarili. Matangkad kasi ang lalaki at payat. Hindi magkakilala si Weya at Ruter. Ngayon lamang sila nagkita nang pumunta sa bahay nila ang pamilya ni na at ipinagkasundo silang maipakasal. Nabigla silang dalawa sa sinabi ng mga magulang nila. Bata pa lamang sila ay nagkasundo na ang dalawang pamilya na ipakasal sila pagkatapos nilang makagraduate ng kolehiyo. Router, be gentleman enough. The decision is final. Whether you like it or not, you will marry Weya. Alam mo na kung anong mayayari sa'yo kung susuwain mo kami. Galit na rin ka ng daddy ni Ruther. Kung si Ruther ay nagpupuyos sa galit, si Weya naman ay kalmado lang. Chillax lang kung baga. Compadre, what if we give them the time to talk to each other? Hindi naman natin sila masisisi kung mabibigla sila at magagalit. Lalo na yung anak mo si Ruter. So, hestyo ng daddy ni Weya. Okay, compadre. Ruter, behave. We leave you two for a moment para magkakilala kayo. Wika ng daddy ni Ruter. Nang silang dalawa na lamang ay agad na hinarap si Ruter ni Weya. Is it really okay with you to marry a stranger? Why are you not complaining or even opposing? Galit pa rin na tanong ni router sa kanya. May magagawa ba ako? Kahit anong pagwawala ko o pagngawa ko, hindi rin naman nila ako pakikinggan. They already made their decision. Bata pa lang tayo, pinagkasundo na tayo, di ba? Relax pa rin na saad ni Weya. At ganun lang kadali sa iyong tanggapin ng desisyon nila? You're weird. One more thing. You're not my type of girl ko sa mataba at hindi halos nag-aayos ng sarili. I will surely become a laughing stock of my friends. Most especially my ex. Lalo na akong pagtatawa na ni Sheena. Kapag ikaw ang ipinalit ko sa kanya. Pang-iinsulto na wika ni Ruther kay Weya. Help me na hindi matuloy ang kasal natin. Hindi naman natin gusto ang isa't isa, hindi ba? Kaya gumawa tayo ng paraan. Pang-eengganyo ni Ruther kay Weya. No, I won't. Bibigyan mo pa ako ng problema. Since you're the one who thought that idea, why don't you do it alone? Huwag mo akong idamay. Pagtanggi naman ni Weya. Kung hindi mo sana ako sinabihan ng below the belt kanina at ininsulto, tutulungan pa sana kitang butiki ka. Inis na wika ni Weya sa kanyang sarili. Lalong ini si Ruther kay Weya kasi parang okay lamang ito na maikasal sa kanya kahit hindi naman ito kilala at hindi niya ito mahal. Nag-isip siya ng paraan para makumbinsi niya ang babae na kumampes sa plano niya. Alam ko na. Siguro kaya hindi ka tumututol sa kasal natin dahil may gusto ka sa akin ano? Na love at first sight ka sa akin nung una pa lang nating pagkikita. May halong pang-aasar na wika ni Ruther Naiinis na talaga siya sa babaeng ito dahil chill lamang ito sa nangyayari sa kanila. Samantalang siya ay nanggagalaiti na sa galit at parang pasan ang buong daigdig nang marinig niyang ipinagkasundo silang maipakasal. Excuse me, ang kapal ng mukha mo. Kahit kasing gwapo mo pa si Leonardo de Carpio, sorry ka. Hindi sa panlabas na anyo ako tumitingin para magustuhan ko ang isang lalaki. At saka, hello, Mukha ka kayong butike. At <laughs> sa tindig mo, para kang kawayan. Isang hihip lang ng hangin, matutumba ka na. Pang-iinsulto rin ni Weya. Akala mo ikaw lang ang marunong manlait. Sa gwapo kong to, mukha akong butike. FYI, maraming babae ang nagkakandara pa sa mukhang to. Sila lang yun ano? Hindi ako kasali doon, Mr. Yabang. Eh bakit nga ba madali lang sa'yong tanggapin na ipinagkasundo tayo? It's simple. I don't want to be stressed. Papangit ako at papayat at ayoko nun. You're ridiculous. Ang weird mo talaga. Sobrang babaw ng rason mo. Tama lang siguro na kailangan kong makagawa ng paraan na hindi tayo maikasal. Hindi ikaw yung babaeng gusto kong maging asawa. Look at yourself. Nagmamanti ka pa yung mukha mo. Parang hindi ka man lang marunong magsuklay. Naiilang na wika ni Ruther. Eh ano bang mo kung tamad akong mag-ayos? Same here, ayaw rin kitang maging asawa. Pero ikaw lang naman ang gumagawa ng paraan dahil hindi mo ako maaasahan na tutulungan kita. It's better for me to leave. Wala man lang ako mahihita sa'yo. Imbis na masolusyonan ang problema ko, nadadagdagan pa ang problema ko. Nababanas na si router kay Weya. Inis na inis ang binata sa dalaga. Nanantili muna si Weya sa pinag-iwanan ni Ruther sa kanya. Dito na ibinuhos ni Weya kung ano talaga ang totoong nararamdaman niya. Hinayaan niyang tumulo ang kanyang luha. Ang totoo ay ayaw niyang mag-asawa dahil bata pa siya. Kagagraduate niya lamang ng college at isa pa ay hindi niya naman kilala si Ruther. Kanina lamang silang nagkitang dalawa. Paano kung masama ang ugali nito? Pero dahil sa kulturang arranged marriage ng pamilya nila, ay tinanggap niya na rin ang kapalaran niya. Ayaw na niyang isipin kung magiging successful ba o failure ang magiging buhay may asawa niya. Bata pa lamang siya ay kinukondisyon na siya ng mami niya na ang kahahantungan niya balang araw ay arranged marriage rin. Bilang panggalang na rin sa desisyon ng kanyang mga magulang ay tinanggap niya ito. At sa ganitong edad, ay di pa niya kayang mabuhay na siya lang kung susuwayin niya ang kanyang mga magulang. Pupulutin siya sa kangkungan kung magkataon. Kaya't ayaw niyang maging pulubi siya dahil ang ayaw niyang maikasal. Subalit sa kabila ng pagtutol ni Ruther, sa kasal ay natuloy pa rin ito. Hindi nakagawa ng paraan ng binata dahil binantaan siya ng daddy niya na itatakwil at hindi siya pamamanahan ni Kusing. Sinabi rin ng daddy niya na sisiguraduhin itong magiging mahirap pa sa daga ang buhay niya once na hindi siya sumipot sa kasal. Nag-isip-isip din si Ruther na hindi niya kayang mabuhay sa hirap. Kaya't wala sang choice kundi ang pakasalan ng babae. Gawin niya na lamang na masalimuot ang buhay nilang mag-asawa para hiwalayan na lamang siya ni Weya at makapag-file sila ng annulment. You chose to marry me. So you have to face the consequences. Expect that our marriage will be chaotic and messed up. Matalim ang titig ni Ruther kay Weya. Nandito na sila ngayon sa bahay na iniregalo sa kanila ng mga magulang nila pagkatapos na maikasal. Dito na sila titira bilang mag-asawa. Natapos ang kasal na simple lang. Nakasimangot at walang ka-makeup-makeup -makeup si Weya. Di paglagay ng pulbos at lipstick ay hindi siya naglalagay pagpapakita ng pagpoprotesta niya sa kasal. Ni hindi nga rin siya tinatapunan ng tingin ng binata. Si Ruther naman ay sambakol din ng muka. Hindi niya matanggap na maging asawa niya ang walang korte ng katawan na babae. Okay, you said it. Walang emosyon na wika ni Weya at nagkibit ng balikat. Yan lang? Yan lang ba talaga yung masasabi mo? Huh, <laughs> ka ba? Galit na wika ni Ruther sa kanyang asawa. What do you want me to say? Who are already married? Nangyari na. Tapos na. Di ba sabi ko sa'yo, ayoko na ng problema at ayokong ma-stress ang beauty ko. Ayokong pumangit. Wika naman ni Weya. I don't know if you're human or robot. Weird ka talaga. Sumigaw si Ruther sa inis sa asawa. Parang walang pakiramdam ito Relax lang, huwag kang maghalit. Tatanda ka kaagad yan eh. Tanggapin mo na lang kasi na mag-asawa na tayo. Pagpapakalma naman ni Wea kay Ruther. No! Sa nakikita ko sa'yo, hindi magiging masaya ang buhay may asawa ko. Magiging boring, boring na boring ang buhay ko. Weird ka na nga, manhid pa at parang robot kang asawa. Wala ka man lang emosyon, yung mukha mo. Para kang baboy, ikaw may sabi niya hindi ako. By the way, I'm tired. Dahil hindi mo naman ako tanggap na asawa, eh di hindi rin ako tatabi sa'yo sa pagtulog. Doon ako sa guest room. Magtatabi lang tayo kung bibisita si na daddy. Good night, grumpy hubs. Paalam ni Weya kay router. What did you say? Nakalamukos na naman ang mukha na tanong ni router kay Weya. Di niya kasi nagugustuhan ang pagtawag sa kanya na grumpy. I said, Good night, Grumpy Hobbs! Parang wala lang nasabi ni Weya at tuloy ang pag-akyat sa hagdan. Weirdo! Pasigaw na wika ni Ruther pero hindi siya nilingon ni Weya. Pumunta si Weya sa Palawan para sa kanilang honeymoon na iniregalo rin ang kanilang mga magulang. Pero walang honeymoon na nangyari dahil wala naman doon si Ruther. Nagkanya-kanya silang dalawa at wala silang pakialam. Nag-enjoy na lamang si Weya sa paliligo at paggala at pagkain ng mga masasarap. Pag-uwi ni Weya galing sa Palawan, ay narat na niya ang sulat sa may higaan niya. Galing 'yon kay Router. Binasa niya ito. Umalis na ako ng bahay na to. Huwag mo na akong hahanapin. Hahanapin ko muna ang sarili ko. At gusto ko magkaroon ng peace of mind. Router. Pagkatapos mabasa ay itinupi ni Weya ang sulat. At inilagay sa drawer Nilayasan na siya ng kanyang asawa Wala naman siyang magagawa kung aalis ang asawa niya Malaki na rin naman yun Kaya't kaya na niya ang kanyang sarili Kung marunong siyang umalis Siguradong marunong din itong bumalik Kung may balak pang bumalik Ayaw na niyang isipin ang asawa Ayaw niyang mamroblema ng kahit paano Papangit siya Ika nga sa moto niya Don't stress yourself enjoy life, and stay beautiful. What? Nilayasan ka ng asawa mo? Gulat na tanong ng mami niya nang sabihin niya ito sa mga magulang niya. Kumpadre, must know this. Hindi pwede na ganyan ang asawa mo. Makikita ang galit sa mukha ng sabi ng daddy ni Kuya. Dad, maybe he wanted to be alone. Sa ngayon kasi naguguluhan pa siya sa nangyayari. Hayaan na muna natin siya na makapag-isip-isip. Kahit ako naman eh, hanggang ngayon hindi pa nagsising sa akin na may asawa na ako. Pero hindi ko na lang iniisip at hindi ko nalang pinapansin. Uuwi rin 'yon kapag naliwanagan na. Paliwanag ni Weya sa ama. Tumango na lamang ang ama at saka umalis na. How about you, honey? Are you okay? Nag-aalala lang tanong ng mami ni Weya sa kanya. I'm very much okay, ma. Don't worry about me. I'm financially dependent sa inyo ni daddy pero I'm emotionally stable and independent woman. I can handle myself. Pagbibigay assurance ni Weya sa mami niya. Buti naman. Kailangan mo pala ng kasama sa bahay dahil mag-isa ka lang doon. Eh di pa sasamahin ko sa'yo si Marla. Mamaya, pag uwi mo. Mom, wag na po. Kaya ko naman. Magsasabi naman ako kapag kailangan ko ng maglilinis ng bahay eh. Eh, ikaw ang bahala, anak. Basta kapag kailangan mo kami ng daddy mo, ay eh magsabi ka lang, ha? Uwi ka ng mami niya. Mom, I need to work na. Kailangan ko ng buhayin ng sarili ko kaya't lalo na't wala akong asawang bubuhay sa akin. Biro ni Wea sa mami niya. Napangiti naman ito sa kanya. Palabiro ka talagang bata ka. Sabihin mo sa daddy mo para mabigyan ka ng posisyon sa company ninyo ng asawa mo. Mom, I want to work abroad. Why? Mas maganda kung mag-work ka sa kumpanya natin. I just want to try living alone and independently. Gusto kong makakuha ng work experience abroad bago mag-work sa company natin. Promise ko, ma'am, after ng two years, babalik ako. Okay, if you decided already, we support you, honey. Talk to your dad about your plan. Kinausap naman ng biyanan niyang lalaki si Weya. Iha, I am deeply saddened for what happened to your marriage with Ruther. But don't worry, I won't allow him to have a relationship with another woman. Kapag ginawa niya yon, aalisan ko siya ng mana. Don't worry about me, Papa. I understand his reaction. Kahit ako nagulat din. Ang kaibahan lamang namin, natanggap ko ang inoffer ninyong arranged marriage sa akin. Maraming salamat sa'yo, iha, sa pag-intindi mo kay Ruther E eh, napakabait mong manugang Too bad, router didn't see your good personality Nang na wika ni Mr. Mihares. Nag-work nga si Weya sa London ng two years Pagkatapos ng two years na yon ay umuwi na siya Nag-work siya sa kumpanya nila Pero sa branch nila, sa Kabite Iniba rin niya ang pangalan niya at sa mababang posisyon muna siya piniling magtrabaho. Isa lang siya sa mga ordinaryong empleyado. Ipinakiusap din niya sa kanyang ama at sa kanyang biyanan na wala munang makakaalam na isa siya sa nagmamayari ng kumpanya. Itatago na muna niya ang kanyang identity dahil gusto niyang maabot ang mataas na posisyon sa sariling pagsisikap. Sa trabaho ay hindi talaga mawawala ang masungit na boss, mga kontrabida, Marites at walang pakialam, ganun din ang mga manlalait na feeling perfect. Yan ang naobserbahan niya sa opisina. Hindi siya nakatakas sa mga manlalait. Binubuli siya dahil sa katabaan niya at katakawan niya. Isa pang naobserbahan niya kapag bago ka ay ginagawa kang utusan. Yan ang nararanasan niya sa mga feeling boss na empleyado na pare-pareho lang naman ng katayuan sa kumpanya. Nagkaroon naman siya ng kaibigan sa katauhan ni Jonas, na sa tingin niya ay hindi naman tunay na lalaki. Aba, Miss Azarcon, kailangan na yan ni ma'am. Hindi mo pa rin natatapos? Anong petsa na? Bilisan mo na dyan. Palibasa kasi umaapaw na yung taba mo sa katawan mo kaya napakabagal mo eh. Bawal ang tatamad-tamad dito, no? Mataray na utos ni Cassandra sa kanya na puno na si Weya kaya't sumagot na rin ito. Miss Cassandra, hindi ako tamad. Hindi ko lang matapos yung gawain ko dahil lagi niyo akong inuutusan. Sige, ganito na lang. Sa tuwing may uutos ka sa akin, ikaw ang gumawa ng utos para matapos ko yung trabaho ko. Dahil lagi niyo akong inuutusan, maghintay kayo kung kailan ko matatapos ang ginagawa ko, okay? Seryosong sagot ni Weya. Hindi na siya papayag na susunod sa mga utos nila at api-apihin na lamang. Minsan kahit gaano ka kakul ay nauubos rin ang pasensya mo kapag ganitong tao ang kausap mo. Si Jonas naman ay napangiti at nag-thumbs up kay Weya. Parang sinasabi nito na tama lang ang ginawa niya. Aba, marunong ka nang sumagot ngayon ah. Hoy, baka nakakalimutan mo baguhan ka lang dito. Pwede kitang isumbong sa bossing natin. Baka gusto mong mawala ng trabaho ka agad. Galit na saad ni Cassandra. Eh, di subukan mo. Kahit sa may-ari pa kayo ng kumpanya magsumbong haharapin ko. At sa harap niya mismo, iisa-isahin ko ang rules and regulations ng kumpanyang ito. Matapang na sagot ni Weya. Ang mga kasamahan nilang empleyado ay nanunood lamang sa kanila. Nag-aapang kung ano ang susunod na mangyayari. Nagpipiesta kumbaga ang mga marites Oh, Abot ang tapang mo talaga! Anong pinagmamalaki mo ha? Yung mga excess mong fat sa katawan mo? Patuloy pa rin ang pagtaas ng boses ni Cassandra na may kasamang pang-iinsulto. Wala naman siyang ipinagmamalaki Cassandra, nasa tama lang naman siya. Dinedepensahan niya lang ang sarili niya sa mga katulad ninyo na mapang-abuso. Empleyado rin siya na katulad natin at hindi utusan. At bakit nasama ang physical na katangian niya? Eh kung magpapapayat siya, di hamak na mas sexy at mas maganda yan sa'yo. Sumabat na rin si Jonas dahil hindi na rin siya nakatiis. Ah, talaga ba? Okay, I'm challenging you matabang baliena. Magpapayat ka. Tingnan natin kung may ibubuga ka nga. At pwede ba, huwag kang sumali dito Jonas ha. Baka gusto mong ibulgar ko ang sekreto mo. Baka gusto mong isumbong ko sa mga magulang mo ang tunay mong pagkatao. Galit na binalingan ni Cassandra si Jonas. Medyo namutla si Jonas na marinig niya ang sinabi nito pero hindi siya nagpahalata na kinakabahan siya. Kung ano man yung sekretong sinasabi mo, siguraduhin mo lang na may ebidensya kang maipapakita. Nagtatapang-tapangan na sagot ni Jonas. Pwede ba, Cassandra? Bumalik ka na lang sa trabaho mo. Bakit ikaw yung sumisita sa akin? Eh hindi naman kita, boss tigilan mo nga maging epal. Hindi mo yan ikakaganda. Matapang na sabad ni Weya. Alam niyo kayong dalawa, may, may araw rin kayo sa akin eh. Lalo ka na, Zairin. Kaya bago-bago may attitude ka na. Hindi na maipinta na wika ni Cassandra at padabog na tumalikod sa dalawa. Bring it on, girl. Hihintayin ng beauty ko ang araw na yon. At isa pa, challenge accepted. Magpapapayat ako para hindi mo na ako malait. Nang na wika ni Weya. Wow! Ang lakas namang kumasa sa hamon ko ha? I will wait for the result. I am confident na hindi mo maa-achieve yan sa takaw mong yan. Sigurado sa sarili na wika ni Cassandra. Mumiti lamang at tinalikuran ni Weya si Cassandra at ipinagpatuloy na ang pagtatrabaho. Sabay na umuwi si na Jonas at Weya doon na sila naghaponan sa apartment ng dalaga. Don't worry, friend. Tutulungan kita na ma-achieve mo ang sexy body mo. You're so pretty. Ang pagpapapayat na lang talagang kulang eh. Hayaan mo, gugulatin natin ang bruhang Cassandra na yan. Hindi lang si Cassandra, pati na rin yung nanalait sa'yo. Wika ni Jonas habang kumakain sila. Thank you so much, friend. Natatouch na wika ni Weya. Friend, I have something to confess. I don't know how to say this, but... Um... Friend, I'm a gay. Gusto kong unahan si Cassandra bago pa siya makapagsumbong sa mami ko kaya... Humihingi ako ng tulong sa'yo. Nahihiya pa rin wika ni Jonas. Don't worry, friend. Unang kita ko pa lang sa'yo. Naaamoy na kita. Kaya alam ko ang totoong identity mo. Huwag kang maglala. I will help you as a friend. Paano nga ba? Tinapik-tapik ni Weya si Jonas sa balikat. Your help is very much needed, friend. Magpanggap ka na girlfriend ko. Uunahan lang natin si Cassandra bago pa siya makapagsumbong at ipakilala na kita sa mami ko. Sure! Deal! No worries, I will help you. Tutulungan mo akong magpapayat, tutulungan din kita sa problema mo. Kung gusto mo, ngayon din, pumunta na tayo sa inyo at ipakilala mo na ako. Mungkahi ni Wea sa kanya. Talaga, friend? Naku, thank you, friend. Walang pagsidlan ng saya ni Jonas at niyakap siya. No problem, friend. Tara na! Yaya ni Weya kay Jonas. Pumunta na sila sa bahay ni Jonas at ipinakilala siya bilang girlfriend ni Jonas sa mga magulang ng lalaki. Mainit naman ang pagtanggap sa kanya ng mga ito. Simula nang maipakilala ni Jonas si Weya sa magulang niya bilang girlfriend, ipinakita na nila sa office na sweet silang dalawa. Kaya't si Cassandra pa ang nagulat nang malaman niyang may relasyon na si Jonas at si nang magsumbong siya sa mga magulang nito. Imbyer nang umuwi si Cassandra dahil hindi siya pinaniwalaan ng mga magulang ni Jonas nang magsumbong siya bilang bakla ang anak nila high five tayo, friend. Naisahan natin yung bruhang Cassandra na yan. Masayang wika ni Wea kay Jonas. Naki-high five na rin naman si Jonas sa kanya. True friend. Hindi niya alam kung sinong binabangga niya. Ang akala niya yata bait-baitan lang tayong mga empleyado. Lalo ka na, friend. She didn't know you have a sleeping tiger personality inside of you. Alam mo, friend, low-key lang talaga ako pero hindi ako pipitsugin. Ginising niya kasi yung natutulog kong tigre sa kaloob-looban ko eh Di nakatikim siya ng bangis ko Sinagad niya ako eh Kaya tuloy nag ang tiger Natatawang wika ni Weya Natawa rin naman si na sa kanya Lalo pa natin siyang gulatin Kapag sumeksika na Kaya starting today mag-diet ka na ha? At mag na tayo At kapag sumeksika magpaganda ka na rin para tuluyan na siyang matalbugan. Ako bahala sa'yo, friend. Gagawin kitang Diyosa. So, hestyo ni Jonah sa kanya. Like ko yan, friend. Be ready, Cassandra. You will see my vavavoom beauty and body soon. My conviction na sabi ni Weya at nagtawanan pa silang dalawa. Pagkatapos ng 6 months ay nagbunga nga ang pag-workout at pagdadayat ni Weya. Sumeksi at nag-glow up na talaga siya. Ibang Weya na ang nakikita nila. Nagsusuot na ito ng sexy dress. Nagpaputol at nagpakulay ng buhok. Yung iba ay napahanga at ang iba naman ay lalo pang nainis lalo na si Cassandra dahil feeling nila ay nasa pawan ang ganda nila at kaseksihan. Now I believe the power of love. Congrats, Jonas! Dahil sa yon, Zairin transformed into a beautiful swan. Look at her now; she's so beautiful and gorgeous. Congrats to both of you. Keep the fire burning in your relationship, okay? Stay in love always. Sincerong bati ni Lucille. Ito ang katrabaho nilang mabait pero tahimik lang. Thanks, Lucille. Siyempre, kailangan ko talagang magpaganda at magpa-sexy. Baka kasi pagpalit ako ni Jonas, mahirap na. Pagkukunwaring wika ni Weya, kailangan nilang maging totoo ang relasyon nila sa mata ng mga tao. Don't worry, honey pie. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. You're the queen of my life. Nagniningning kunwari ang mga mata na sambit ni Jonas habang inaakbayan nito si Weya. Talaga ba? How sweet naman. I love you, honeybee. Kinikilig na mahinang pinisil ni Weya ang magkabilang pisngi ni Jonas. Iyo, kadiri kayong dalawa. Pwede ba magtrabaho na kayo? Ang sakit sa matang tingnan. Oras ng trabaho naglalampungan. Mga walang delikadesa. Naiiritang puna naman ni Cassandra sa dalawa. Ang sabihin mo, ingit ka lang. Pabulong na wika ni Weya sa kanyang sarili. May sinasabi ka ba, Zayrin? Mataray na tanong ni Cassandra sa kanya. Ngiting aso na humarap si Wea kay Cassandra. Ang sabi ko po, eto na po oh, mag-work na po ako. Sorry kung eyesore kami sa paningin mo ha. Isa pa pala, huwag kang magsungit para hindi nababawasan yung ganda mo. Pakialam mo ba kung nagsusungit ako? Wag mo akong pakialaman. Sarili mo ang pakialaman mo. Lalong nagtaray sa sinabi ni Cassandra Okay, sabi mo eh Concern lang naman ako sa'yo, pumapangit ka na kasi eh Isa pang sagot mo, makakatikim ka na talaga sa akin. Galit na wika ni Cassandra Ang sagot na lamang ni Weya ay senyas na isinisipar nito ang kanyang bibig At nag-peace sign na nakangiti Lumipas ang tatlong taon ay nagtatrabaho pa rin si Weya sa kumpanya nila, sa Cavite hindi na inuutusan ni Cassandra at ng ibang empleyado dahil nakita na nila ang other side ni Weya, ang matapang na Weya. Patuloy pa rin ang pagpapanggap na relasyon nila ni Jonas. May naging kaibigan na rin si na Jonas na katrabaho rin nila. Samantala ay nagulat naman ang mami ni Weya sa pagbabago ng mukha niya at ng kanyang katawan nang maka-video chat niya ito. Weya, is that you? Eh, muntik na kitang hindi makilala, iha. Anong nakain mo at nag-decide kang magpaganda at magpapayat ng ganyan? Yeah, mom, it's me. Let's say, I'm tired of being bullied. That's why I decided to diet myself. This is the new me, mom. Proud na wika ni Weya sa kanyang mommy. I'm proud of you. Weya, dear, we miss you. What's your plan? Ayaw mo na bang lumipat sa main branch ng company natin dito sa Manila? nag -e enjoy ka pa rin ba dyan? Tanong ng mami ni Weya nang tumawag ito sa kanya. I missed you too, mom. In two years time, mom, babalik na po ako sa Manila. At gusto ko ng mga siwa ng kumpanya. Five-year work experience ang kailangan ko. At masasabi kong I'm ready to handle one of our companies. No worries, ma'am. I enjoyed my work here. Kahit na ordinaryong empleyado lamang ako. Marami na rin ako mga kaibigan dito. That's good. Next week, can you please visit us here? Namiss ka na namin talaga ng daddy mo. Sure, mom. I'll be there on Saturday night. Regards me to daddy. Bye, mom. I love you. Muha. Paalam ni Weya sa kanyang ina. Nagpaalam na rin ang mami niya. Bumisita nga si Weya sa kanyang mga magulang. Nagulat pa siya na nandoon ang biyanan niyang lalaki. Papa, you're here. I'm happy to see you again. I missed you. Masayang nagbeso si Weya kay Mr. Mejares. Your dad invited me here. I miss you too, Weya, iha. Ang laki na ng ipinagbago mo. Hindi na kita nakilala. You look gorgeous and sophisticated now. Keep it up, iha. Puri ng kanyang biyanan. Thank you po, Papa. You too. You're still looking young. Puri naman ni Weya sa kanyang biyanan. Matikas pa rin kasi ito kahit may edad na. Sabay-sabay silang pamilyang kumain at masayang nagkwentuhan kasama si Mr. Gonzaga. Pagdating naman ni Weya sa office ay nagtataka siya na maagang-maagang pumasok si Mr. Trinidad at aligagang ibinigay ang mga instructions sa mga dumating na mga empleyado. Nang makita siya ni Mr. Trinidad ay binalingan siya nito. Miss Azarcon, faster! Go to your cubicle now and work. We should finish all the needed documents. Everybody should render an overtime today, until Wednesday. Utos ni Miss Trinidad. Napataas tuloy ang kilay ni Weya sa pagtataka kung bakit aligaga ang boss nila. Bakit po, ma'am? Tanong ni Weya. Pwede bang stop asking? Mag-work na lang kayo dyan. Naiirit ang sagot ni Ms. Trinidad. Nagkibit ng balikat si Weya at umupo sa harapan ng computer. Pero hindi siya mapakali kaya't kinalabit siya ng kanyang katabing empleyado rin at tinanong ito. Roy, bakit si ma? Am? Pabulong na tanong ni Weya sa kanya. Eh ang sabi, parating daw yung CEO next week. Bibisita raw dito. Kailangan na nating matapos raw ang mga papeles para maipasa na sa Wednesday at nang maayos na nila para pagdating daw ng CEO, kumpleto ng pagkakapresinta sa kanya. Oh, I see. Kaya pala aligaga si ma'am. Sagot ni Weya at nagumpisa ng gumawa. Ang bienan niya na lamang pala ang darating. Ngayon ang araw ng pagdating ng CEO kaya't naghanda na sila. Friend, ano kaya ang sadya ng CEO natin? Bakit sa bibisita? Pabulong na tanong ni Jonas kay Weya alam mo hindi ko rin alam eh. Baka i-check lang kung maayos ang company. Natigil lang pag-uusap nila nang marinig nila ang boses ni Cassandra. Ang sabi ni Mr. Trinidad, lumabas na raw ang lahat at pumila sa labi. Nandiyan na raw ang CEO. Pumila na silang lahat sa labas at hinintay na nga nila ang CEO. Nagulat sila nang dumating ay hindi si Mr. Mihares, kundi ang abogado nito at ang isang napakapoging lalaki. Maraming mga babae at baklang empleyado ang kinikilig ngayon. Pasekretong kinurot naman ni Weya si Jonas. Alam niyang kilig na kilig ang kaibigan niya. Nang makita ang poging lalaki pero pinipigilan lamang ni Jonas dahil baka mabuking sila. Kahit si Weya ay nakakaramdam ng konting atraksyon sa poging bisita. Tumunog ang phone ni Weya. Nag-message si Jonas sa kanya. Shucks friend, sobrang pogi niya. Gusto ko na talagang bumigay dito eh. Nagreply si Weya sa message ni Jonas, kaya tumunog din ang phone ni Jonas. Bakla, umayos ka kung ayaw mong mabulgar yung sekreto mo. Dahil dyan sa lalaking yan, mapapahama ka pa. Kaya't pigilan mo yung kakerehan mo, ha? Paalala ni Weya sa kaibigan. Good morning, ladies and gentlemen. Ipagpaumanhin ninyo na hindi nakasama sa araw na to si Mr. Mihares, Dahil may importante siyang lakad, As his representative, to introduce to you the new CEO of this company. Uwi ka ng abogado. Nagbulong-bulong nga naman ang mga empleyado. Pati si Weya ay nagulat sa kanyang narinig. May papalit na pala sa kanyang biyanan. Yes, you heard it right. You have a new CEO. Let me introduce to you Mr. Ruther J. Mejares. Malakas na introduce ng abogado kay Ruther. Nagpalakpakan naman ng mga empleyado maliban kay Weya. Nabigla siya at biglang kinabahan. Kumapit siya sa braso ni Jonas dahil bigla siyang nanghina at nanlamig. Ito na si Router, ang asawa niya. Ito na ang dating mukhang butike at parang kawayan sa kapayatan. Ang ganda na ng katawan at lalaking lalaki na kung titingnan. Napakagwapo nito at hindi talaga siya nakilala ni Weya dahil sa malaking transformasyon nito sa pisikal na anyo hindi niya ine-expect na makikita niya ito ngayon. Hey, you! Lady with the short hair! Are you with us? Pukaw ng atensyon ni Ruther kay Weya. Kanina pa nagsasalita si Ruther sa harapan nang mapansin niya na may bukod tanging babae na hindi man lamang tumitingin sa kanya at parang hindi nakikinig sa mga sinasabi niya. Nakatingin naman ng lahat kay Weya. ko naman ni Jonas si Weya tawag ka ni sir. Mahinang wika ni Jonas kay Weya. Ha? Eh, sir, ako po ba yung tinatawag niyo? Alanganing ngiti na sagot ni Weya. Hindi niya alam kung paanong pakikiharapan si Ruther. Is there any other lady here with a short hair? Of course it's you. Ikaw lamang naman ang may maikling buhok dito. Hmm? Grumpy pa rin. Yan nang hindi nagbago sa kanya. Ah, sabi ko nga sir, ako lang. <laughs> Idinaan na lamang ni Weya sa biro ang kanyang kaba. Walang busy talking here. You're the only one who's not paying attention. Busy ka diyan sa kaya yakap sa braso ng katabi mo. Feel na feel mo ba ang braso niya? You can hug my arms too. Mas matipuno yan kesa sa kanya. Hindi na asahan ni Weya na ganoon ang magiging sagot ni Router. Kaya naman may katarayan na sinagot niya ang lalaki. "Uh, sorry sir. I'm not interested." Ayoko po sa maraming muscles. Ganting pang-aasar naman ni Weya at lalo pang yumakap kay Jonas. Si Jonas naman ay kinakabahan. Hindi niya alam kung ano ang ire-react. Hindi alintana ng dalawa na may mga empleyadong nakatingin sa kanila kaya tuloy lamang ang bardagula nila. Why? Try me. Baka magbago ang isip mo. Mas masarap akong yakapin, miss. May panunoksong wika ni router at kinindatan pa nito si Weya. Aba, marunong ka na palang lumandi ngayon sa akin na mokong ka. Pwes, hindi gagana sa akin yung paandar mo. Wika ni Weya sa kanyang sarili. Uh, sorry, sir. My answer is still no. I prefer to hug my boyfriend than you pataray na sagot ni Weya. Ah, he's your boyfriend. Ang masasabi ko lang sa'yo, miss, bawas-bawasan mo yung PDA sa boyfriend mo. Lalo na't na nasa harapan ka ng boss. Nakakaasiwang tingnan. May pagkainis na wika ni Ruther. At ikaw, lucky guy. Bantayan mo mabuti ang girlfriend mo ha. Baka maagaw pa siya sa'yo ng iba. Makahulugang wika ni Ruther Inirapan lamang ni Weya si Ruther. Si Jonas naman ay di alam ang isasagot. Ang tanging nasambit niya na lamang ay, Yes, sir. Na medyo nauutal pa. Anyways, ladies and gentlemen, I'm looking forward to working with you. I'll stay here for the few days at, no, maybe for months or years. It depends. You can go back to your work now. Except for you, miss. I will talk to you. What? Ayoko. Jonas, bilisan mo. Mauna na tayo sa mga kasama natin. Ayoko siyang makausap. Nakayokong mahinang sabi ni Weya at sabay-hila kay Jonas na mabilis sa paglalakad. Gustong takasan ni Weya si Ruther. Si Jonas ay sumunod na lamang sa kanya dahil hindi alam kung anong gagawin. Pinagtitingin na naman sila ng mga empleyado habang nakayokong tumatakas sa bagong boss nila. Napaaray na lamang si Weya ng mauntog ang ulo niya sa isang parte ng katawan ng tao. Nang tingalain niya iyon, ay si Router na nakatunghay sa kanya. Nauntog siya sa ibabang parte ng dibdib ni Router, Hinahabol pala talaga siya ng lalaki. Ah, hi sir! Ala ng ning wika ni Weya na may nakarehistrong awkward na ngiti sa labi niya. Where are you going, miss? Seryoso ang mukha na matama na tanong ni Ruther kay Weya. Ang sabi ko sa iyo kanina, maiwan ka. Bakit nauna ka pang tumalilis? Are you avoiding me? Tanong ni Ruther sa kanya. Biglang tumayo ng tuwid si Weya at sumeryoso ang mukha. Avoiding you? Ha, huh, natin may vocabulary. Nagahanap lang po ako ng CR kasi naiihina po talaga ako. CR? Ayun ang CR. Nalagpasan mo na. Ah, ay oo nga pala. Honeybee, ba't hindi mo sinabi na nandaanan na natin yung CR? Lumagpas tuloy tayo. Baling niya kay Jonas na kanina pa naguguluhan kung ano ang ere -react. You, what is your name? Tanong ni Ruther kay Jonas. Kahit na-intimidate itong si Jonas sa presensya ni Ruther ay sumagot naman ito. Uh, Jonas, sir. Pilit na pinatatatag ni Jonas ang sagot kahit ang totoo ay nanghihina na siya sa kaba. Can I please borrow your girlfriend for a moment? Kakausapin ko lamang siya. Kinurot naman ang palihim ni Weya si Jonas na wag itong pumayag. Oh, uh, sure, sir. Kakausapin niyo lamang naman siya. Sagot naman ni Jonas. Pinandilata naman ni Weya ang kanyang kaibigan. Thank you, Jonas. Let's go, Miss. Doon ka na mag CR sa office ko. Mas mabango at mas magiging komportable ka doon. ka ni Router ang kamay ni Weya at hinila papunta sa sinasabi nitong opisina. Ah, uh, wait, sir. Wika ni Weya at hinila ang kamay niya sa pagkakahawak ni Router. Susunod ako na, di mo na kailangang hilahin. Nakasimangot na Wika ni Weya, nauna na at mabilis pang naglakad kay Router. Napailing na lamang ang lalaki na sinundan ito. Mukhang matcha-challenge siya sa babaeng ito. Nakailang hakbang pa lamang si Router nang biglang huminto si Weya kaya't nabunggu niya tuloy ang babae. Ouch! Dahan-dahan lang kasi. Malay ko ba naman na bigla kang huminto? Bakit ka kasi huminto? Nakakamot sa ulo na tanong ni Router. Eh hindi ko nga pala alam yung office mo, sir. Sige, mauna na po kayo kumakamot rin sa ulo na sagot ni Weya. Pambihira ka talaga. Nang makapasok na sila sa opisina ni Ruther, ay pinaupo niya ang dalaga. Umupo naman ito. May I know your name, please? Kanina pa kasi ako, tawag ng tawag ng miss sa'yo. Zairin. Zairin Azarcon, sir. Matabang at nakasimangot na sagot niya. Wow, that's a beautiful name. Kasing ganda ng mukha mo kahit nakasimangot ka. Alam mo bang nakaka-in-love ang pangalan mo? Pwede ba sir? Sabihin mo na po sa akin yung gusto mong sabihin kung bakit gusto nyo akong kausapin? Wow, mataray. Yan ang gusto ko sa babae. Okay, Zairin. To tell you frankly, nang makita kita kanina, na love at first sight ako sa'yo. Naniniwala ka ba dun? Walang paligoy-ligoy na saan ni Ruther. Biglang napatingin tuloy si Weya kay Router dahil sa sinabi nito. Talaga lang ha? Baka kapag nalaman mo kung sino ako, babawiin mo yung sinabi mong butiki ka. Hindi ko pa po na-experience ang malove first sight. Kaya, hindi ko po masabi, sir. You know what, Sirene? When I saw you hugging the arms of your boyfriend, I felt so jealous. I was attracted by your doll-like beauty. Hindi ko alam pero parang magnet ka na parang gusto kong dumikit na lamang sa'yo. May pada like beauty pa tong butiking to. Pero dati naman halos isumpa niya ako na maging asawa niya. Pulahin mo yung lelang mong panot, Mr. CEO, na bagong salta. Nako sir, Hindi ko alam na may pagka makata ka pala. Pero sorry ah, wala akong nararamdaman sa'yo eh. I love my boyfriend Jonas and I'm loyal to him prank ang wika ni Weya. Lumapit naman si Router kay Weya. Yumuko at inilapit pa niya ang muka nito sa muka niya. Hindi naman umiwas ang dalaga at lumaban ito ng pakikipagtitigan kay Router. Hindi pa naman kayo kasal. Pwede pa kitang maagaw. One more thing, Miss Irene. Huwag kang magsalita ng tapos. Hindi mo pa natatry ang isang router kung paano manligaw. So be ready I will start courting you tomorrow. Nakangiting wika ni Ruther kay Weya habang maitim siya nitong tinitingnan. Na love at first sight ka ba? O natcha-challenge ka lang sa akin, sir? Matiim ding tinitigan ni Weya si Ruther. Both. Your personality catches my attention. Feeling ko masaya at exciting kang ligawan. Nakikita sa mga mata ng binata ang nakakalokong ngiti may amnesia ka ba? Ang sabi mo sa akin nun, ako yung pinaka-boring na tao. Ngayon may pa-exciting ka pang nalalaman? Talaga lang ha? wika ka ni Weya sa kanyang isipan. Ano ka ba, Weya? Nag-iisip ka ba? Ikaw ata ang may amnesia. Siyempre, hindi ka, hindi ka niya kilala. Weya 2.0 na ang nakikita niya sa'yo. Upgraded version niya. Saway ng isang bahagi ng isipan niya. Ah, uh, sorry, sir. Hindi na ako nagpapaligaw. At gaya ng sinabi ko, may boyfriend na po ako. May diin na wika ni Weya. So what kung may boyfriend ka? You're not married yet, so I have the right to court you. Alam niyo po ba yung salitang respeto, sir? Sana meron ka nun. Alam mo rin ba yung salitang destiny? Sa Diyos galing yun. Sagot ni Ruter kay Weya na may nakakalokong ite I gotta go, sir. Walang patutunguhan tong usapan na to eh. Hey, gusto pa kitang makausap? Bakit aalis ka na? Tanong ni Ruter sa totoo lang, gusto pa niyang makausap ang babae ng mas matagal. My work is waiting for me, sir. Sayang naman po yung pinapasahod niyo sa akin kung hindi ko naman pagtatrabahuhan ng maayos. Wow, that's a good working attitude. You impressed me more. Lalo tuloy akong na-inlove sa'yo. Hey, Miss Irene! Medyo nilakasan ni Ruter ang boses niya nang tuluyan nang ngang lumabas si Weya sa pintuan. Hindi man lang siya nililingon nito. Bukas nga ay uumpisahan na niya ang puspusang panliligaw sa babae. Ayaw na niyang magsayang pa ng oras. Ang lakas ng apil ng babae sa kanya. Malakas talaga ang tama ni Ruther sa babae nang una niya itong makita kanina. Kapag sinagot na siya ng babae ay aasikasuhin na niya ang annulment ng estranghero niyang asawa na hindi na nga niya matandaan ang itsura. Pati pangalan ay di rin niya matandaan. Tanging apelido lamang ang natatandaan niya dahil kasosyo nila ang daddy ng babae sa negosyo. Mula nang umalis siya sa bahay nilang mag-asawa ay kinalimutan niya na rin ang lahat ng pangyayaring iyon sa buhay niya. Itinuring niya na lamang na isang bangungot ang pagpapakasal sa matabang babaeng iyon. Si Weya naman ay nakaramdam din ng atraksyon kay router nang makita niya ito kanina. Idinadaan na lamang niya kanina sa pagtataray para hindi siya matuluyan na mahulog sa charm ng mukha niyang butiking asawa dati. Pero malaki na ang pinagbago ng asawa niya ngayon, lalo na sa physical na anyo nito. Kapag tuluyang nagpursige si Ruther sa panliligaw sa kanya, baka bumigay na rin siya. Ngunit paano na si Jonas? Paano na ang pinoprotektahan nilang lihim ng kanyang kaibigan? Nako! Si Router pa ata ang makakasira ng lihim nila. Naguguluhan tuloy si Weya at hindi lang ang puso niya, pati na rin ang isipan niya. Bahala na si Batman sa mangyayari. Tinutuo nga ni Ruther ang sinabi niya. Masugid naman niligaw na siya ni Weya ngayon, kaya tuloy ay sentro sila ng chismis sa opisina. Hindi naman makaporma ng maayos si Router kay Weya, dahil palaging nandyan si Jonas, kaya naman gumagawa siya ng paraan kung paanong mapapasakan niya si Weya. Isang araw bago pumunta si Jonas sa bahay ni Weya, ay pinadaan muna siya sa flower shop para bumili ng bulaklak at ibigay sa mami niya dahil birthday nito. Pagkatapos ay sasabay na silang lumuwas ng Manila. Dala na ni Jonas ang bouquet ng bulaklak palabas ng flower shop nang may biglang nagtakip ng panyo sa ilong niya. Bigla siyang nahilo at hindi na niya alam ang nangyari dahil tuluyan na siyang nawalan ng malay. Nagulat naman si Weya nang pagbukas niya ng pintuan ay ang nakangiting si router ang bumungad sa kanya. Si Jonas ang ine-expect niya, pero bakit itong boss nila ang dumating? Good evening, my dear Z. Flowers and fruits for you. I prefer to give you fruits than chocolates because fruits are more nutritious than chocolates. Nakangiting pahayag ni Ruter at inabot kay Weya ang bukay ng bulaklak na hawak niya. Nagpaliwanag pa talaga. Anong akala ng butiki na to may sakit ako? Dinalhan pa talaga ako ng prutas. Parang dumadalaw lang sa pasyente. Okay lang ba siya? Reklamo ni Weya sa kanyang isipan. Lalo namang nagtaka si Weya nang tinignan niya ang mga bulaklak. Ito ang bulaklak na ipinabili niya kay Jonas. Kilala niya ito dahil nag-send ng picture si Jonas sa kanya bago lumabas ng flower shop. Napaisip tuloy ang dalaga. I-isang flower shop lang ba ang pinagbilhan ng dalawa? Isang tao lang siguro ang gumawa. Saan naman ngayon si Jonas? Malilate sila kapag mamaya pa darating ang kaibigan niya. You don't like flowers? Bakit parang ayaw mong tanggapin? Tinitingnan mo lang. Don't worry, my dear. You're more beautiful than these flowers. Puna ni Ruther kay Weya ng mataman niyang tiningnan lamang nito ang bulaklak. Ang hindi alam ng dalagay, ito ang bulaklak na binili para sa kanya ni Jonas. Sinundan kasi kanina ni Ruther si Jonas, kasama ng pinsan niyang si Bench. Tinakpan nila ng panyong pampatulog ang ilong nito. Nawala ng malay si Jonas. Kaya't ang ending ay siya ang dumalaw kay Weya at siya na ang nagdala ng bulaklak. napilita na lamang natanggapin ni Weya ang bulaklak na yon. Ah, hindi naman. Maganda nga eh. Thanks for this flowers. Wika ni Weya at kinuha iyon. Hindi mo man lang ba ako papapasukin? Tanong ni Ruter na parang wala siyang ganang papasukin ito. Eh sir, aalis kasi kami ngayon eh. Jonas and I have a dinner date. Hinihintay ko lang siya. Bakit? Wala pa naman siya. Habang wala pa siya, magkwentuhan na muna tayo. Kung ayaw mo akong papasukin, okay lang naman sa akin na pagtitinginan tayo ng mga dumadaan mong kapitbahay. Kaya't ipinapasok na nga ni Wea si Ruther dahil sa tingin niya ay hindi ito aalis. Maiwan muna kita sir ha. Magpe-prepare lamang ako ng maiihain sa'yo. Wika ni Wea at tumangon naman ito habang nasa kusina ay nag-message sa mami niya si Weya na hindi sila makakarating ni Jonas dahil may hindi inaasahang pangyayari. Bukas na lamang niya ikukwento sa mami niya. Pagkatapos sa mami niya ay tumawag naman siya ka Jonas pero nagriring lamang ang phone nito. Bakla, sagutin mo. Asan ka ba? Bakit mo ayaw mong sagutin ang tawag ko? Lagot ka talaga sa akin bukas pag-aalburuto ni Weya sa isip niya. Hi, my dear. Biglang wika ni Ruther sa likuran ni Weya. Sa pagkabikla ni Weya ay pumihit sana siya paharap kay Ruther. Pero napatid siya ng isang paa ni Ruther kaya't na out of balance siya. Buti na lamang ay maagap siyang nasa nito. Mahigpit siyang niyakap ng lalaki. Imbis na pagkainis ay pagkakilig ang nararamdaman ni Weya. Biglang sumikdo ang puso niya at parang libu-libong kuryente ang dumadaloy sa kanyang ugat. Ito ang pinakaunang physical contact nilang dalawa pagkatapos nilang maikasal noon. Parang ayaw na niyang humiwalay pa sa pagkakayakap ni Ruther sa kanya. Gusto niyang ikulong na lamang siya nito sa mga bisig nito. Parang nahipnotismo na nga siya nang titigan niya ang mga mata ni Ruther na nakatitig din sa kanya. Si Ruther naman ay hindi mapigilan ng sarili na halikan ang nakaawang na kulay proses na labi ni Weya. Sa tingin niya ay nag-iimbita ito sa kanya. Nang maglapat ang labi nila ay pagkasabik kang naramdaman nito. Bumilis ang tibok ng puso niya na tanging kay Weya niya lamang naramdaman. Nang maramdaman niyang ginagantihan naman siya ng dalaga ng halik ay pinag-igihan pa niya ang paghalik dito. Si Wea naman ay nawala sa sarili ng halika ni Ruther. Lutang na lutang ang pakiramdam na para bang nasa alapaap siya. Masarap naman pala ang unang halik, lalo na't gusto mo ang taong humahalik sa'yo. Ito rin ang unang halik nila na bilang mag-asawa. Noong ikinasal kasi sila hindi man lang talaga sila naghalikan ni Ruther. Nagkunwari lamang silang hinalikan siya sa pisngi, pero hindi naman talaga yun lumapat. Hindi nila alam kung gaano sila katagal na naghalikan basta't ang alam nilang dalawa ay nasa cloud nine sila. Bumalik lamang si Weya sa wisyo ng tumunog ang phone niya. Ayaw pa sanang putulin ni ang halik. Subalit si Weya na ang kumalas. Pambihira naman no, oh. nasa cloud nine na sana ako eh. Sino ba yung istorbo na yan? Mabugbog nga yan kapag nakilala ko sobrang inis na saan ni Ruther dahil sa pagkabitin. Umupo na lamang itong nakasimangot sa upuan. Kahit nahihiya si Weya sa nangyari sa kanila ni Ruther, ay pinipigilan niyang matawa sa reaksyon ng lalaki. Gusto mong bugbugin ng mami ko? Pagsisinungaling ni Weya, dahil ang totoo ay si Jonas ang nag-message sa kanya at hindi ang mami niya. Biglang umiba ang templa ng muka ni Ruther. Of course not, my dear. She will be my future mother-in-law. Ang akala ko kasi yung malamiyang boyfriend mo ang umistorbo sa'yo. Iwanan mo na yung boyfriend mo. Hindi kanya mapapaligaya. Namula si Weya sa sinabi nito. Naalala niya ang hali kanilang dalawa kanina. Kahit siya ay nabibitin din sa ginawa nila. Istorbo talaga tong best friend niya Binasa niya na lamang ang message ni Jonas sa kanya. Friend, sorry. I can't make it in tita's birthday. Sobrang sakit ng tiyan ko. Nag-LBM yata ako. Maybe tomorrow na lang kapag okay na ako. Pagbasa ni Weya sa message ni Jonas, nireplayan niya na lamang ito ng okay at ipinatay ang phone niya. Nagulat naman si Weya nang biglang yumakap si Ruther sa likod niya. Sir, hindi porket pumayag akong mahalikan mo ko, e pati yaka papayagan na rin kita. Asiwang wika ni Weya at pilit na tinatanggal ang pagkakayakap sa kanya. Lalo namang hinigpitan ni Router ang pagkakayakap kay Weya. Pwede ba, Zay? Pagbigyan mo muna ako kahit one minute lang. Kapag yakap kita, payapa at masaya ako. Hindi ko maintindihan ang sarili ko, parang may connection tayong dalawa. Na dati pa. Feeling ko parang nagkaroon na tayo ng encounter noon. Wika ni Ruther na nakapatong ang baba sa balikat niya. Bigla namang kinabahan si Weya pero hindi siya nagpahalata. We haven't met yet, sir. Yung unang kita ko sayo, yung pagbisita mo palang sa office. Ipaghahanda na muna kita, sir, ng makakain mo. Mukhang hindi ka naghahapunan pa eh. Please, drop the word, sir. And call me Ruther. My dear, mukhang nagugutom na nga rin ako eh. Sarapan mo ang luto mo para marami ako makain. Pagkaluto ni Weya ay naghapuna na nga sila ni Ruther. Habang tumatagal silang nagkukwentuhan ay nawala na ang pagkailang ni Weya kay Ruther. Akalain mo yun? Masarap din palang kausap itong si Ruther. Sa isip ni Weya, di kagaya ng dating una nilang pagkikita nung ipinagkasundo silang ikasal, ay napakasuplado nito. Ngayon ay habang tumatagal ang kwentuhan nila, ay bumibili at humahanga siya kay Ruther. Napaka-mature nito na mag-isip. Nang malalim na ang gabi ay nagpaalam na si Ruther kay Weya kahit pa ayaw niya pa sana. Kaso ay naisip niyang may work pa ang babae kinabukasan. Ayaw niyang puyatin ito. May iba pa namang araw para doon. Dalawang araw nang hindi pumapasok si Jonas Kaya't dalawang araw na ring hatid-sundo ni Ruther si Weya At lagi siyang inaayang makipag-date sa kanya Hindi naman makatanggi si Weya dahil napakakulit ng boss niya At porsigido ito sa panliligaw sa kanya Isa pa ay nahulog na rin ang loob niya sa binata Nang pumasok si Jonas ay inaya niya kaagad si Weya na pumunta sila sa bar sa Saturday nagpaunlak naman ang dalaga. Kailangan din nilang mag-unwind paminsan. Kaya't pagsapit ng Sabado ay nasa bar na sila. Friend, konti lang ang iinumin natin ha, at ihahatid mo na ako mamaya pag uwi. Hindi kasi ako sanay na umiinom eh. Paalala ni Wea kay Jonas nang inabutan siya ni Jonas ng inumin. Don't worry friend, akong bahala sa'yo. Di kita pababayaan. Less alcohol content lamang ang ibibigay ko sa'yo. Sagot naman ni Jonas. Mamaya, sumayaw tayo ha. Uubusin lang natin to. Dahil hindi sanay na uminom si Weya ay tinamaan siya kaagad. Medyo nahilo pa nga siya. Bakla, ihatid mo na ako. Parang hindi ko na kaya eh. Mamaya na Zay. Di pa nga tayo nag enjoy eh. Hi Jonas, can I join you? Oh, Benj! Hi! Sure! kini Kinikilig na sagot ni Jonas. Ramdam ni Weya na type ng kaibigan ang bagong dating na lalaki. Umupo naman ang gwapong lalaki sa tabi ni Jonas. Ipinakilala naman ni Jonas ang lalaki, kay Weya. Bench, this is Weya, my friend. Weya, this is Bench, my new found friend. Pakilala ni Jonas sa isa't isa at nagbatian naman ang dalawa. Habang tumatagal sila sa bar, ay napapansin ni Weya na nakafocus lamang ang atensyon ni Jonas kay Bench. Sa tingin niya ay di lang ito magkaibigan. Parang may something na rin sa mga ito. Kaya't maya-maya pa ay nagpaalam na ang dalawa sa kanya, nasasayaw sa gitna ng dance floor. Tumango naman si Weya dahil nahihilo na rin siya. Mga limang minuto pa ang lumipas ay di na niya makita ang dalawa. Kinabahan si Weya. Kung sumama na ang kaibigan niya kay Bench, wala nang maghahatid pa sa kanya pa uwi. Lagot ka talaga sa akin, bakla ka, kapag hindi mo ako binalikan dito. Inis na wika ni Weya sa kanyang sarili. Zairin, my dear, you're here. Are you alone? Wika ni Ruther sa likuran ni Weya habang may hawak itong beer. sir? Gulat na sagot ni Weya sa kanya. As what I've said before, drop the word sir. Call me Ruther. Sooner or later, I'll be your boyfriend. Confident na saan ni Ruther at umupo ito sa tabi ni Weya. Ang yabang mo rin eh, Okay, hindi na kita tatawaging sir. Ayun, iniwan ako ng kasama ko. Sumama sa gwapong lalaki. Nahihilong sagot ni Weya dahil may tama na talaga siya sa ininom niya Dinagdagan pa kanina ni Bench ang pag-order ng sumali ito sa table nila. Ang boyfriend mo ba? Sabi ko na sa iyo, iwanan mo na 'yun eh. Hindi ka ba papaligaya nun. Eh lalaki rin ang gusto nun eh. Panunuksong wika ni Ruther sa kanya, kaya't napatingin si Weya kay Ruther. How did you know? Biglang na itanong ni Weya. Malakas ang pangamoy ko eh. I knew from the very start na hindi siya totoong lalaki. Hindi ka ba nagtataka kung bakit porsigido akong ligawan ka kahit alam kong may boyfriend ka na? Dahil alam kong di tunay na lalaki ang boyfriend mo. Inilapit pa ni Ruther ang bibig niya sa puno ng tenga ni Weya. Naramdaman naman ng dalaga ang kuryenteng dumadaloy sa katawan niya dahil sa init ng hininga ni Ruther. Mahal mo ba talaga ako, Ruther? Derechahang tanong ni Weya. Kahit may tama na siya ay nasa katinuan pa naman siya. Yes, my dear. Do you want me to prove it to you? Yes, prove it to me. Hamon ni Weya kay Ruther. Then, sagutin mo na ako para maipakita ko ang totoong nararamdaman ko para sa'yo. Okay, sige. Tomorrow yung nasa katinuan na ako. Ayokong sagutin kita dito sa bar na I'm under the influence of alcohol. Totoo yan, ha? Hindi usapang lasing yan, ha? Oo, totoo yung sinasabi ko. Sasagutin na kita bukas. Yung hindi ako laseng. Siguradong sagot din naman ni Weya. Promise? Oo, promise. Bexman, mamatay ka man? Pangungulit na tanong pa ni Ruter. Oo nga, bakit ba kulit mo? Ikaw yata ang may tama eh, hindi ako nakukulita na wika ni Weya kay Ruther. Lalo ata siyang nahilo dahil sa kakulitan nito sa kanya. Well, I'm just kidding, dear. Naniniwala naman ako sa'yo. Ruther, pwede ba akong makisuyo sa'yo? Napakihanap si Jonas? Magpapahatid na ako sa kanya. Nahihilo na kasi talaga ako eh. Don't worry, my dear. I'm here. Hindi kita pababayaan. We will not disturb Jonas. I knew he is enjoying right now. Mag-enjoy na rin tayo. Tara, let's dance para mawala yung pagkahilo mo. Pag-aaya ni router sa kanya at inilahad ang kamay kay Weya. Si Weya naman ay hindi makatanggi sa paanyaya nito kaya tinanggap niya ang kamay ni Router. Gusto niyang ma-feel ulit ang init ng katawan ng binata. Gusto niyang magpakulong ulit sa mga bisig ng lalaki magmula ng matikman niya ang yakap at halik nito. Parang nahihipnotismo siya lalo na kapag tinititigan siya ni Ruther. Wala sa bokabularyo niya ang mahiya at magpakipot. Hulog na hulog na siya sa lalaki. Ang gwapo naman kasi at napakabait pa nito sa kanya. Isa pa, bakit naman siya mahihiya? E ang katunayan ay asawa niya naman ito. Yun nga lang ay hindi siya nito kilala. Habang nasa gitna sila ay niyakap ni Ruther si Weya at nagpaubaya naman siya. Iniyakap rin ng dalaga ang kamay niya sa lieg ni Ruther at sumabay na sila sa saliw ng musika. Ang nararamdaman dati ni Wea na parang nasa cloud nine siya ay nararamdaman na niya ngayon. Ang sarap pala ng asawa niya ang kayakap niya. Nakapagdesisyon na siya magmula sa gabing ito na di na niya pakakawalan pa si Ruther. Kung totoong mahal siya nito ay tatanggapin pa rin siya ni Ruther kung malaman niya ang katotohanan kung sino man talaga siya. You know what? I was mesmerized by your beauty. I want to kiss you again. Wika ni Ruther na titig na kay Weya. Ang tinutukoy ni Ruther ay ang paghalik niya kay Weya noong nakaraan sa kusina ng bahay ng babae. Can I kiss you? This time, nagpaalam na ako sa'yo. Namumungay ang mga matang wika nito sa kanya. Paano naman makakatanggi si Weya e eh sa mga titig pa lamang ni Ruther ay nakakahipnotismo na. Yes, you can kiss me. Namumungay rin ang matang sagot ni Weya. Marahang inilapit ni Ruther ang labi niya sa dalaga. Nang maglapat ang mga labi nila ay sinimula ng igalaw ni Ruther ang labi niya na sinabayan naman ng dalaga. Ninanamnam nila ang kanilang ikalawang halik and this time, may consent na ni Weya. Pinagsaluhan nila ang madamdaming halik na naghatid sa kanilang dalawa sa alapaa. Tumigil lamang sila ng kapwa sila hindi makahinga at inaya na ni Ruther si Weya na bumalik sa table nila. Nag-inuman pa silang dalawa hanggang sa kumandong na nga ang dalaga sa binata at nakipaglampungan na rito dahil sa kalasingan. Hindi na niya alam ang ginagawa niya dahil malakas na ang tama sa kanya ng alak. Nalalasing ka na yata, Zay. Ang mabuti pa, ihatid na kita sa inyo. Uwi ka ni router na kahit nakainom ay nasa tamang wisyo pa rin naman. Ayokong umuwi sa bahay. Gusto kong sumama sa'yo. Diba, mahal mo ko? Iuwi mo ko sa inyo. Laseng na saad ni Weya sa kanya. Lasing ka na, Z. Tara na, ihahatid na lamang kita sa inyo. Hindi ako lasing. Nakainom lang ako. Kung mahal mo ako, dun mo ako iuwi sa inyo. At kapag nagising ako bukas sa bahay mo, hindi lang kita sasagutin. Pakakasalan pa kita. Ulitin mo nga yung sinabi mo. <laughs> ang alin doon? Yung hindi mo lang ako sasagutin, kundi papayag kang magpakasal sa akin. Medyo nilakasan ni router ang boses niya para malinaw na marinig ng dalaga. Ah, okay. Promise, mahal. Sasagutin kita at papakasal ako sa'yo kung iuuwi mo ako sa bahay mo. Wika ni Weya at yung kay router. Kapag lasing pala ito ay nagiging napakaklingi. Pagising ni Weya kinabukasan ay napakasakit ng ulo niya at medyo nahihilo pa rin siya. Ouch! Sakit ang sakit ng ulo ko. Good morning, my dear. Nakangiting bati sa kanya ni Ruther. Kahit masakit ang ulo at nahihilo pa siya ay biglang bumangon si Weya. Where am I? At bakit kasama kita? Nagtatakang tanong nito sa kanya. You're here at my condo. Kumain ka na muna para malamnan yung tiyan mo. And take the pain reliever pagkatapos. Utos ni Ruther at inalalayan ito na makabangon. Naguguluhan man ay sumunod si Weya. Bago siya kumain ay naghilamos na muna siya at nagmumog. Tiningnan naman niya ang kanyang sarili. Ito pa rin ang suot niya kagabi at wala naman siyang nararamdaman sa kanyang katawan. Alagang-alaga siya ni router hanggang matapos silang makakain. Naa-appreciate naman ni Weya ang ginagawa ni router sa kanya. Please, tell me what happened last night. All I can remember was we continued drinking after we danced nakangiwi pa rin na sa Weya habang hawak ng ulo niya. Listen, my dear. I will tell you what happened and what you did last night. Nakangiting nakakaloko si Ruther. Nang makita ni Weya ang nakakalokong ngiti ni Ruther ay bigla siyang kinabahan. May, hindi ba magandang ginawa ako kagabi? Hindi naman sa hindi maganda. Nagustuhan ko nga eh. Gusto ko nga lagi ka nalang nalalasing para maipakita mo sa akin yung wild side mo. Ano? M may ginawa ako sa'yo? Bakit? Na-rape ba kita? Kinakabahang tanong ni Weya at nakaramdam na siya ng hiya kay Ruther. Alam mo, muntik na nga eh. Pero naiintindihan naman kita. Hindi mo kasi alam ang ginagawa mo kaya sobrang lasing mo kagabi. It is also my fault. Pinilit pa kitang uminom kahit tumatanggi ka na. What? I did it? Nakakahiya talaga ako. I'm so sorry, router Promise, hindi na ako iinom ng marami next time. Nahihiyang humihingi ng sorry si Weya. Sinisisi niya ang kanyang sarili kung bakit hindi niya makontrol ang sarili kapag nandun si router at kapag kaharap niya ito. Mahal na kasinga niya talaga ang kanyang asawa. No need to say sorry, my dear. As what I've said, nagustuhan ko nga. Gusto ko sa akin mo lang gagawin yun. Lalo akong naiinlove sa'yo kasi feeling ko kapag ginagawa mo yun sa akin, patay na patay ka sa akin. Kinulot naman ni Wea si router at namula siya sa mga sinasabi nito. Alam mo ang yabang mo. Lasing lang ako kaya nagawa ako yun. Bakit hindi mo pala ako hinatid sa bahay? Ayaw mo kasing magpahatid sa inyo. Gusto mong sumama sa akin. At dahil masunurin ako at may kondisyon ka pang sinasabi sa akin na sobrang pabor na pabor sa akin kaya sinunod kita. Malapad ang itinawi na wika ni Ruther. Kinakabahan naman si Weya. Ano naman kayang kontesyon na laseng ang sinabi niya kay router ano naman yun? Ang sabi mo, kung iuuwi kita sa bahay ko, sasagutin mo na ako at papayag kang magpakasal sa akin. At take note, may ebidensya ako dun ano? Narecord ko sa phone ko ang sinabi mo. I don't believe you. Hindi ko magagawa yung bagay na yun, ano? Ipinarinig naman ni router kay Weya ang narecord nito. Walang nagawa ang dalaga kundi pumayag na lamang na maging girlfriend ni router Kaya tuwang-tuwa ito. Zai, I want to marry you. I'm sure to myself na ikaw ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. But before it happened, gusto kong malaman mo ang buong pagkatao at sekreto ko. Gusto kong maging totoo sa iyo at walang tinatago. Sana matanggap mo ako pagkatapos mong marinig ang sasabihin ko. Sige, magkwento ka, makikinig ako. Zai, I want you to know that I'm already married. But it is not that conventional marriage. Hindi naman talaga kami naging mag-asawa. Mataman lamang na nakikinig si Weya kaya't nagpatuloy si Ruther sa pagkukwento We got married without love and affection between us. My wife and I were both strangers. It was an arranged marriage by our parents. Hindi ko na matandaan ang mukha niya because we only met twice. After that marriage, I left her. Dahil hindi ko maatim na maging asawa ang hindi ko kilala at hindi ko mahal. Alam mo ba kung nasa ng asawa mo ngayon? Direktang nakikinig lamang at nakatitig sa mata ni Ruther na tanong ni Weya. Sa totoo niyan, hindi ko alam. Mula nang umalis ako sa bahay namin pagkatapos naming maikasal, wala na akong alam kung nasan siya at ano ang nangyari sa kanya. Zay, gusto kong mag-file ng annulment para maging malaya na ako at mapakasalan na kita. Are you sure about your decision? Yes. Gusto kong magpakasal sa taong mahal ko. At ikaw yun. Mahal kita, Zay, Maniwala ka sana. Naniniwala ako sa iyo, Router. Mahal rin naman kita, eh. Kaya gusto ko na rin magpakasal sa iyo. Okay. If you want an annulment, I will support you. Sagot ni Weya. Bahala na kung ano ang mangyayari. Kung malaman man ni Router na ang asawa niya at si Siren ay iisa, sa sobrang tuwa ni Router ay niyakap niya si Weya. I love you, Sai. Thank you for being so much understanding. Sa susunod na linggo, magpa-file na ako ng annulment. Kapag na-approve na ang annulment, aasikasuhin ah, ko na kaagad ang kasal natin. Wala ang inaksayang panahon si Ruther at inayos na lamang ang annulment sa estranghero niyang asawa. Ikinuwento naman ni Jonas kay Wea na nagkakamabutihan na nga sila ni Bench. Gusto nang sabihin ni Jonas sa mga magulang ang totoong pagkatao niya. Lalo na't nagtagpo na sila ng taong mamahalin nito. Gusto na niyang malayang maipakita Hindi kung sino man talaga siya. Sino Sinusuportahan naman siya ni, ni Weya kung kaya't sigurado talaga ito na, iyon na ang desasyon niya. Pinatawag naman ni Ruther sa office niya si Weya. Zay, okay ng annulment papers, pero mana ng asawa ko ang kulang. Gusto kong samahan mo ako para maipakilala kita sa kanya. At nang makita mo rin siya, Masayang ibinalita ni Router kay Weya pagpasok nito. Nabigla naman si Weya sa sinabi ni Router. Paanong haharapin ni Weya ang kanyang sarili kung isasama siya ni Router? Siya ang ipapakilala at siya rin ang piperman ng annulment papers? Naloko na talaga. Isasama mo ko? Hindi ba parang nakakahiya naman 'yun sa asawa mo? Ano na lang ang sasabihin niya? Nag-aalala lang tanong ni Weya kay Router. My dear, pareho naman kaming walang pagmamahal sa isa't isa noong ikinasal kami. Kaya walang pakialam yun kung ano man ang gawin ko sa buhay ko. Nung umalis ako sa bahay, di naman siya naghabol o hindi man lang siya naghanap sa akin. Sigurado akong piper maagad yun kapag ibinigay ko sa kanya ang annulment na to para maging malaya na rin siya. Maging masaya ngayon. Kaya no worries my dear. Pagbibigay ng assurance naman ni Ruther. Ang old weya ay masaya pero ang new weya sa katauhan ni Zairin ay malungkot. Pagsesentimiento ni weya sa kanyang isipan. Kailangan niyang makagawa siya ng paraan. Bahala na si God. Sige. Tanging na isagot na lamang ni weya kay Ruther. Thank you, my dear. Be ready on Sunday afternoon, okay? Pagdating ng linggo ay sinundo na nga ni Ruther si Weya sa tinutuluyan nito at sabay na silang lumuwas ng Manila. Ilang araw na ibinalita sa kanya ni router ang plano at pumunta na nga si Weya sa dati nilang bahay at nagbigay ng instructions sa mga caretaker doon. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ni router kung malaman niya ang totoo. Ready ka na bang bumalik sa dati niyong bahay? At humarap sa dati mong asawa? Tanong ni Weya at kinakabahan siya ngunit hindi niya yun ipinapahalata. Yes, my dear. Malakas ang loob ko dahil kasama ka. Gusto ko nang isara ang lumang chapter ng buhay ko at magsimula ng bagong chapter kasama ka. Siya ay magiging past at ikaw ang aking magiging present. Ganun din ang magiging future ko. Pagdating nila sa bahay na minsan ay naging tirahan nilang dalawa, ay sinalubong sila ng mag-asawang may edad na nakasabot ni Maya pinapasok at pinaghintay sila nito sa bakuran may ginagawa lang daw ang kanilang senyorita si Maya naman ay nagkunwaring iihi sinamahan niya ang matandang babae sa loob ng bahay at naiwan si Ruther nakausap ang matandang lalaki makalipas ang sampung minuto ay pinapasok na nila Ruther sa master's bedroom dahil doon daw sila gustong kausapin ng kanyang asawa nauna na daw si weya doon Pagpasok ni Ruther ay si Zairin ang nadat na niya. Nagtataka siya kung bakit suot ni Zairin ang damit na suot ng asawa niya noong ikinasal sila. Maluwag na ito kay Weya dahil pumayat na siya. Bakit suot mo yan, Zay? N Nasan siya? Nagtatakang tanong ni Ruther. Hi, Grumpy Hubs. Hindi mo pa talaga ako naaalala? Zay, anong klaseng joke to? Hindi ito nakakatuwa ah. Kinakabahan na naiinis na saad ni router kay Weya. Parang may hindi maganda siyang natuklasan. Ruther. May lungkot sa mga mata na wika ni Weya. Huminga muna siya ng malalim at tuluyang nagsalita. Panahon na para malaman mong totoo. Anong totoo? Sige, magkwento ka. Be sure na valid ang reason mo kung bakit mo ginawa to sa akin may himig ng hinanakit na wika ni Ruther. Ang excitement na nararamdaman niya kanina ay biglang napalitan ng pagkabahala. Ruther, ako si Weya. Ako si Weya Zairin Villegas, ang stranger wife na inabando na mo na five years ago. <laughs> Hindi mo ba talaga ako natatandaan? Pinipigilan ni Weya ang pagtulo ng kanyang luha Parang pinagsakluba ng langit si Ruther nang marinig ang sinabi nito. Ang akala niya ay ang estrangero niyang asawa ang masosorpresa. Pero siya pala. Si Zairin at ang babaeng pinakasalan niya dati ay iisa. How come? How can I not remember you? E galit ako sa'yo nun. Halos isumpahang nga kita eh. Kasama ng pag-alis ko, inilibing ko na rin sa limot ang lahat ng may kaugnayan ako sa'yo. Pinalitan mo rin ng pangalan mo. I can't also remember your face dahil tatlong beses lamang namang tayong nagkita at halos hindi kita tinitingnan dahil sa naiinis ako sa'yo. Isa pa, hindi ka pa nag-aayos at mataba ka pa noon. But look at you now. You look so different. You're gorgeous, charming, and beautiful lady. That's why I fall in love with you at the first sight may lungkot at paet sa mga sinabing iyon ni Ruther. You know the first time you visited in the office? I also didn't recognize you. You've changed a lot, especially in your physical appearance. Nakilala na lamang kita nung sinabi mong pangalan mo. Tumulo na ang luha ni Weya. Mahal na niya kasi si Ruther. Hindi niya alam ang kahahantungan ng pag-uusap nilang ito kaya pala, ipinagpipilitan ka ni Papa sa akin at pinapapunta niya ako sa Cavite. Now I know the reason. Napaupo na lamang sa kama si Ruther. Napatingin naman bigla si Weya kay router Si, si Papa? Oo, si Papa. Pinapunta niya ako sa Cavite. Para daw, personal kitang makita at ligawan ka. Gustong gusto kanya para sa akin. Hindi na daw niya ipagpipilitan na balikan ko ang asawa ko. Basta ikaw ang kapalit. Hindi ko naman akalain na ikaw pala rin yun. Napahila mo sa muka si Ruther. Si Papa talaga. Pinipilit na maging cupid oh. Now that you know the truth, what's your decision? I don't know. Naguguluhan ako. Nabigla ako sa pangapangyayari hindi makapagdesisyon na sagot ni Ruther. I know that you're disappointed with what you have discovered. Kung ipagpapatuloy mo pa rin ang annulment, wala namang problema sa akin yun eh. I will definitely sign the papers. Nais ko lang sana kung maghiwalay tayo. Okay pa rin ang pakikitungo natin sa isa't isa. Kung hindi man tayo ang maging mag-asawa, kahit man lang maging magkaibigan. Walang sagot mula kay Reuter tumulo ulit ang mga luha ni Weya. Makikipaghiwalay na ba si Ruther sa kanya? Huwag naman sana. Can I think about it? Magulo pa ang isip ko ngayon. Sure. Kahit ako din. Kailangan ko rin mag-isip ng maayos. Umuwi ka na muna. At kung nakapag-isip ka na, nakapag-decide, pwede ka nang bumalik dito. Dito lang ako maghihintay sa pagbalik mo. Haramdam ni Weya ang kawala ng pag-asa na babalik pa si Router. Thank you Babalik ako kapag ready na akong harapin ka at kausapin ka ulit Parang walang lakas na tumayo si Router. Tumango naman si Weya at tuluyan ng lumabas Hinayaan naman ni Weya na tuluyan ng lumandas ang masasaga ng luha sa kanyang mga mata Nag-resign si Weya sa kanyang trabaho Gulat at puno ng katanungan ng mga kaopisina niya sa bigla niyang pagre -resign. Tanging kay Jonas lamang niya sinabi ang totoong nangyari. Bumalik na siya sa bahay nila ni Ruther at maghihintay siya doon hanggang sa muling pagbabalik nito sa kanya. Nagmukmuk lamang si Weya sa bahay niya. Ayaw niyang may makausap na kahit sino. Hinayaan naman siya ng kanyang mga magulang. Pinabantayan na lamang siya sa dalawang matandang kasama niya sa bahay. Two weeks na ang nakakalipas na hindi pa rin nagpapakita si Ruther kay Weya. Nawawala na siya ng pag-asa. Siguro nga'y talagang hindi siya magugustuhan ng kanyang asawa. Tatanggapin niya na sa kanyang sarili na hindi sila nakatadhana ni Ruther para sa isa't isa. Kaya't nagdesisyon na siya na bukas ay lalabas na siya ng bahay. Kakausapin na niya ang kanyang mga magulang na magtatrabaho na lamang siya ulit. Hahawakan na muna niya ang isa sa mga negosyo nila. Sa negosyo na niya, ibubuhos ang kanyang panahon. Ang palaguin ito at ibalik niya ang dating siya. Ang masayahin at may positibong pananaw na si Weya. Nasa malalim na pag-iisip si Weya nang biglang may kumatok. Nanay Floor, mamaya pa po ako kakain. Huwag mo na lamang po akong dalha ng pagkain. Lalabas lamang po ako mamaya. Mahinang sigaw niya sa nakasaradong pinto. Wala namang sumagot at nahiga na lamang si Weya at kinuha ang isang unan at itinakip iyon sa kanyang muka. May biglang umupo sa tabi ng kama niya. Naramdaman niyang may unti-unting humiga sa tabi niya at yumakap sa kanya ng mahigpit. I miss you, my dear. Narinig niyang bulong nito sa kanya. Biglang bumangon ng excitement at tuwa sa puso niya. Totoo ba to? Hindi ba ako nananaginip? Hindi mo man lang ba ako re-replyan? Hindi mo ba ako nami-miss? Tanong ni Ruther na nakayakap pa rin sa kanya. Narinig na lamang ni Ruther ang paghikbi ni Weya. Huwag kang umiyak. Nandito na ako. Bumalik na ako para sa'yo. I'm sorry kung medyo natagalan. I love you, my wife. Maemosyonal na wika ni Ruther sa kanya. Hindi naman mapigilan ni Weya ang kanyang sarili. Bigla na lamang siyang yumakap kay Ruther at humagulgol ng pag-iyak. Thank you for coming back, my hubby. I love you too. Puno ng kaligayahan na sagot niya. Hindi na kailangan ng mahabang paliwanag. Ang pagyakap ni Ruther sa kanya ng mahigpit at ang pagsabi sa kanya ng I love you ay sapat na yon para bumalik na sa kanya ang kanyang asawa. Yes, I'm coming back for good, my dear. I will stay with you forever. In two weeks of descentment I realized that I really love you. I miss your voice, your beautiful face, your presence. Hindi ka mawala sa isip ko. Sinserong wika ni Ruther na yakap pa rin ang dalaga at parang ayaw na niyang pakawalan pa ito. You made me happy, my dear. Kaya't magsimula tayo ulit. Oo, magsimula tayo ulit. This time, dahil mahal na natin ang isa't isa, hindi na tayo estranghero sa isa't isa. Masayang sagot ni Ruther at hinalikan niya sa labi si Weya, kaya't gumanti naman ng halik ang dalaga. Nagpakasal silang muli. Bumalik naman sila sa Cavite at ipinakilala na si Weya na anak ng isa sa may-ari ng kumpanya at asawa ni Ruther na kanilang CEO. Nahiya at humingi ng sorry ang mga empleyado na nambuli sa kanya noon, nanlait at ginawa pa siyang utusan. Dahil likas na mabait ang dalaga ay pinatawad niya ang mga ito at nananatiling empleyado ng kumpanya nila. I love you my wife. Buong pagmamahal na hinalika ni Ruther si Weya. Nandito sila ngayon sa Palawan at nagha-honeymoon. I love you too, hubby. Buong pagmamahal na ginantilihan ni Weya ng halik si Ruther. Ano? Tara, gawa na tayo ng baby. May pil yung ite na wika naman ni router. Tara. Kinikilig naman nasagot ni Weya.